Together let us proclaim the gospel. Whoever loves me will keep my word, says the Lord, and my Father will love him, and we will come to him. Be with you and with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples As the Father loves me, so I also love you. Remain in my love. If you keep my commandments, you will remain in my love, just as I have kept my Father's commandments and remain in his love. I have told you this so that my joy may be in you and your joy may be complete. This is my commandment love one another as I love you. No one has greater love than this to lay down one's life. For one's friends. You are my friends if you do what I command you. I no longer call you slaves because a slave does not know where his master is doing, and I have called you friends because I have told you everything I have heard from my father. It was not you who chose me, but I who chose you and appointed you to go and bear fruit that will remain. so that whatever you ask the Father in my name, He may give you. This is my commandment. Love one another. My dear friends, the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Good evening po. Familiar po kayo sa BFF. BFF Best Friend Forever I would like to propose to you Jesus as our BFF No other Because Jesus is not only a friend But he is a very good friend In fact, our best friend A friend who was willing to give his life for us He's not only friend hanggang high school or college He's a friend forever an everlasting friend. A friend who will remain. A friend who is faithful. A friend na hindi ka sasaktan. A friend na hindi ka iiwanan. A friend na hindi ka lolokoyin. I would like to see this experience of friendship as an important aspect of our life. May I ask you, who is your best friend? Or who are your friends? May kasabihan, tell me who your friends are And I will tell you what your problems are. <laughs> tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Because our identity is so much attached with the kind of friends we maintain. I would like to propose to you a friend, Jesus. Because, in one way or another, I believe that friendship is a relationship that permeates all other relationships. to po gusususabinon. friendship is a relationship that permeates all other human relationship ang pagkakaibigan ay isang relasyon na tumatagos sa iba't ibang klasing relasyon it can be applicable to all kinds of relationship bigyan ko kayo ng maraming halimbawa halimbawa yung mga kaklase mo kaklase Di ba yung kaklase mo, ang relasyon mo sa kanila, academic. Grade 1, grade 2, grade 3, year, so on. Graduating school batch, so on. Subjects, sa, sa college, subject, semester, university, campus. Yun yung relationship mo eh. But I believe many among us, we maintain friends because they were classmates before. Graduate na tayo. Yung, yung iba nga, hindi man nag graduate. Pero kaibigan pa natin sila nagre-reunion -re tayo. Because we don't want to celebrate our graduation only. We want to celebrate the friendship developed through those years of our education. Alam nyo po, baka, baka naman magaling ka, pinakamatas yung grade mo, marami kang medal, pero wala ka namang kaibigan sa mga kaklase mo, mahirap po yun. Siguro magaling ka, maratas yung grade mo, wala lang kaibigan siguro hindi ka nagpapakopya ng assignment. <laughs> hindi ka marunong makisama. You know, it's good to be to be intelligent. But there's such a thing as we call social intelligence. Marunong makisama. When I say friendship, hindi lang 'yung nakikita sa sa screen na face na kaibigan na nasa tablet na kiniklik click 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 lang. Hindi, hindi something that is really human and real ang mga pinsan pwedeng maging kaibigan. What a wonderful that experience that our extended family also represents our extended friendship. Meron po akong kaibigan dito sa San Fernando. Magpipsan pinsan sila. Yung iba kasing itad ko, matas ng matanda ng konti yung iba, yung iba bata pa, iba college pa. Pero meron silang tinatawag na regular, regular to, Cousins Night. Cousins Night. Sila-sila lang magpinsan-pinsan. Kumakain sila sa garden, sa kusina, sa bahay-bahay. Minsan lumalabas sila. Meron silang rule sa cousins night. Hindi pwedeng mag-attend ang mga uncle at saka mga tita. Hindi pwedeng mag-attend yung parents kasi sila yung pinag-uusapan nila eh. Ah, makanya niya naman ni momo, makanya na ugali tatang ko. Bigka patadlapin. <laughs> And uh, you know, it's wonderful to have cousins as friends because pag reunion usually sila yung magkakaedad. They are the peer level, no? And for us to have cousins as friends, it is some kind of a security that goes beyond blood ties. Kumisang nga kai bigan tayong malapit pa sa mismong kamag-anak natin. And it's wonderful to have both. Yung mangkapit bahay natin, pwede ba nating kai yung kapit bahay? Yes, dapat. If I remember, my good friends until now, they are from our neighborhood. Yung iba nasa abroad na. Pag umuwi sila, talagang sinasalubong namin na really go out and enjoy the memories that we had. Until now, their parents, our parents, are friends too. We feel secured in our environment. You know why? Because our neighbors are our friends. Sa, sa bayan namin, wala po security guard. Hindi guarded, pero secured kami. You know why? Yung security namin, wala sa security guard na nasa gate. Nasa mismong community. Pag-aalis kami, nung summer, pumunta sa Baguio yung kapitbahay namin, iniwan yung susi sa nanay ko. Dahil nandun ako, sa akin binigay. Three days, wala sila. Sino yung may hawak ng susi? Ang nanay ko. Paggabi, inoon niya yung ilaw, tapos pinapatay yung ilaw, tapos pinapakain yung aso nila. <laughs> And the security does not depend on the high wall or CCTV. It is a security of good friendship among neighbors. Maganda rin pag magkakaibigan. Hindi na sila kailangan lumabas ng mall they just simply have to go to the other to the other house. Hindi ka magwo-worry pag lumabas yung mga bata, pumunta lang sa kapitbahay. Sa likod ng bahay namin, mayroong mga secret gates nakadiktong sa gate ng bahay ng iba, kapitbahay namin. Hindi na kami umiikot para pumunta. We have accessibility sa back, back door. And that is a nice relationship that we have to maintain. Lalo, alam niyo po kung ano yung nawawala sa mga exclusive subdivisions? Alam niyo po anong nawawala? Anong nawawala? Pagkakapit bahay, bayanihan, pagkakakilalanan. Di ba? I hope dito sa St. Jude and even in your home, you experience that you go out and let be friends with others. And that is a way that we celebrate our Christianity also mga office mates ninyo pwede niyo manging ka kaibigan office mates dapat sana alam niyo po your prime time is always dedicated to your official work alas 8 hanggang alas 5 that is your prime time that is the best moment of your life from college graduation until retirement that is your prime years kung wala kang naging kaibigan habang nagtatrabaho ka ang bigat yata ng trabaho. <laughs> But when you have friends with you, over time, sabi, sige, so panda na ka. Magtabi kami. We will help you. We will wait for you. Then, blessed are you. Because even when you work, you do not have to labor because you have good company. Napasin ko po sa trabaho, ang mabigat hindi man yung trabaho. Kung minsan ang mabigat sa trabaho, pag wandang, walang magandang samahan, nakaka-burn out po yun. Napapansin ko po yon sa mga nasa opisina. Ang kinakapagod nila yung sirang relasyon. Hindi man yung trabaho mismo. <laughs> Why that make a choice to make good friends with our official relationship? May kasabihan dyan eh. Dapat ang relasyon natin sa opisina, proper. Alam niyo yung proper? P-R-O at saka P-E-R. Proper. It is both professional and personal. It is a balance between being professional with our work at the same time we balance it with personal goodwill relationships called friendship. Can you say even your enemies can also be your friends? Padre, naman, kaya nga enemies, paano friends? Kung yung tinatag enemies ko no? hindi man talaga enemies eh. They're just doing their job or maybe it's just a situation. Inisip ko lang sa karnasan ko, Dati po may meron po akong trabaho sa finance. Meron po akong isang abogado na hindi ko talaga gusto. Sorry po, pero totoo ito. Hindi ko po siya gusto. Kasi yung trabaho niya, siya yung abogado ng union ng aming eskwelahan. Ako po yung vice president for finance ng aming eskwelahan. Pag nagsi-CBA po kami, CBA, yung Collective Bargaining Agreement, every three years, ako po yung nakaupo chairman ng finance sa administration. Siya po yung abogado ng union. Siya yung nagsasalita doon, ako yung nagsasalita. Parati kami magka -contra. Hindi kami magmimit, kung misa nagde-deadlock kami. Alam niyo po nung nakilala ko yung abogado ng yon, doon ako nag-start uminom ng Norbask. Hanggang ngayon, nagno Norbas ako. Mitatas ko presyon kaya. Siguro talagang makulit siya naman, makulit ko naman, mita siya naman po presyon. But you know what is beautiful? we realized after some years, we were just doing our job well. Ngayon po, magkaibigan kami. Nagkasakit siya, I visited him. Hindi po simple yung sakit niya. I visited, I really, I really cried, for him. Nagkasakit po ako, he went out of his way to visit me, personally, with his family. Alam niyo po po, nung maganda, binless ko yung bahay niya, bininyagan ko yung bunso Birthday niya, nandun ako. Birthday ko, nandito siya. At araw-araw, nagsisimba dito sa St. Jude. Hindi man taga St. Jude. Can an enemy become a friend? Yes. Indeed. I would like to invite you, kung meron kayong hindi gustong tao, huwag kayong magsara ng kalooban. Convert an enemy into a friend. And it is possible. And that is the invitation of Christianity. Hindi magkaroon ng kaaway, magkaroon ng bagong kaibigan even tayong nagtatrabaho sa, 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 simbahan. Sana hindi lang tayo dumarating dito magbabasa, sa EMDC, magpapakomunyon, kakanta, magsiserve. Sana we also become good friends. Alam nyo po dito sa St. Jude, hindi umaalis yung mga tao kahit walang misa. Lunes, punta kayo dito bukas, lunes. Ang daming tao niyan kasi may workshop. daming mga batang nagtuturo ng bata. Ang daming mga nagagarden dito. Ang daming mga nagsusumba pag martes. Marami pa yata sa mga nagsisimba. But uh, it's wonderful because it is an experience of friendship after the Mass. Sumba kay Bat Simba. Pero you know, sa mga nagsusumba, minsan naglalakad ako, dumadaan ako sa mga nagsusumba. Pader, sabi nung siya, kaibigan ko po. Kaya lang, Pader, sorry ah, born again po siya. Ay, okay lang, sabi ko, okay lang. Okay, sige, magsumba po kayo. Mga, alam niyo naman po, yung, yung cholesterol, cholesterol, kolesterol, wala nang pong born again, tsaka katoliko, cholesterol. Kailangan natin talaga, cholesterol, cholesterol. Tal alam niyo po, na natawa siya, natawa rin ako. I mean, that is also wonderful to see even others outside our own domain. They can be also our friends. Let us not add more enemies to our life. We have to have more friends as our treasure. Miru, personal na tanong to ito. Pwede kaya yung mga mo, pwedeng maging kaibigan? O yung magkakapatid, pwede kayang maging magkakaibigan? O yung magkakapatid, pwede ba sumagot? Magkakaibigan ba yung magkakapatid? Ba't, ba't Why not? Dapat, sana. Alam nyo, mga magulang, pag nakita mong nagkaka magkakaibigan ng mga anak mo, you don't have to worry anymore. Alam nyo, nung bata kami, lalaki kami lahat. Nung bata kami, hanggang naman po ngayon, lalaki kami pa rin. Pero... <laughs> Alam niyo po, dahil lalaki kami, nung bata kami, tutumbuhan kaya po, tumbukan, tumbukan. Hindi man kami inaawat ng nanay ko, sige, tumbukan. Pero alam niyo, ngayon po matatanda na kami, kahit wala na yung isa sa amin. I felt that we are good friends. Pag may sakit yung isa, tumutulong yung isa, nagbabantay, nagdadrive. We take good care of one another. Namimiss ko nga si Kaloy eh. Si Kaloy pag sumabing, Koy, eh kabisa mag -last full show. Kunyari, na ng Avengers para last full show katakoy Avengers <laughs> and then I go out and really go with them o'clock to 12 and then it's good to be with brothers and sisters do not only look them, look at them as brothers and sisters look at them as good friends ito medyo mas maselan na tanong yung mag-asawa pwede bang magkaibigan again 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 <laughs> parang wala akong tinanong eh yung mag-asawa pwede bang magkaibigan Ah, narinig ko yung iba, sumagot, gagaling sa ilong. <laughs> Alam nyo po, talaga naman, magkaibigan yan. Kumisan, busy lang. Maraming iniisip sa negosyo, maraming concern. minsan may issues na hindi pareho pagtingin, pero mahalaga, magkaibigan pa rin kayo. Kahit na mag-asawa kayo, husband, wife, father, mother, I ask you, be friends and remain as friends. Alam niyo yung mag-asawa, paano sila nag-umpisa? Paano nag-umpisa yung mag-asawa? What is the beginning of marriage? Friendship. Di ba? Di ba nung kakilala ba kayo, friends? Di ba? Nagla last full show din kayo, no? Kaya, Pero di di nyo alam kung napanood nyo, di ba? Yung last full show, yan. Tapos, ang unang tawag niyo pa nga, boyfriend girlfriend. Pero secret yan, syempre, hindi pinapawalam sa... Pero they are friends. Best friends. The, the, the start of a family is true friendship. And I hope you do not lose that. Mabigat po kasi. Pag yung mag-asawa, mag-asawa lang. Mag-asawa, am the husband, you are the wife. I am the father, you are the mother. No, you are also friends. Do not forget that. Renew that. Lumabas kayo pa minsan, -minsan. o dalas-dasal nyo. Second to the last question. Yung mga anak, pwede bang maging kaibigan ng mga magulang? Yung mga magulang, pwede bang maging kaibigan ng mga anak? Dapat lang. Dapat lang. Pag tumatanda na yung mga anak, sana parang maging kaibigan nyo na. Kayong mga anak, you treat your parents as your friends. Siyempre, marami kang mga friends, friends sa uh, sa Facebook, pero alam mo, hindi ka naman pinapakain ng mga friends mong yan eh. Hindi naman pinabayaran yung tuition pimo mo. Ang mga may magulang mo, they are the one providing for you. Treat them at least as your friends. Kayo rin mga magulang, treat your children as your friends. It will be lighter for all of us. Alam niyo po, mama ko, 71 years old na siya. By this time, kaibigan na lang namin siya. Ay, kaibigan namin siya. <laughs> Bubusitan minya mo po. Nangyari nung birthday niya, Ma, birthday mo, nanumburi mo regalo. Hindi pa man nakasagot, sabi ng bulso kapatid ko, ha, ah, balo ko na yung regalo mo. Eh ka magluto, mag, ka magluto, kahit paborito mo yung magluluto, hindi ka magluluto, kukuha kami ng cook para sa birthday mo. Tapos, ang gagawin mo lang habang nagluluto sila, sasabi na kang sasabi, sasabi na kang sasabi. Kasi yung paborito mo ito, sasabi. <laughs> sabi, sabi, sinabi na yung sinabi mo, mo na, paborito mo ito. So, alam niyo po, It's very light. E eh po, e eh na obligation. E eh na po, mabayat. E eh na po, authority. Sana you discover that. Minsan po, nagpunta ako dito sa coffee shop dito sa San Fernando. May nakita kong nanay at saka daughter, nagkakape, 8.30 in the evening. Yung anak niyang babae, naka-uniform, mukhang nagtatrabaho sa bangko. Kilala ko po yung pamilya, elementary pa yung batang yon, matanda na ako. At nakita ko yung bata, mukhang bagong empleyado ng bangko. Alam nyo bakit? 8.30 na, naka-uniform pa, naka-ID pa. Alam nyo, yung bagong empleyado, naka-ID hanggang gabi. Pero yung matandang empleyado, kahit bigyan mo ng memo, hindi naka-ID yan. Sabi ko sa nanay, Ma, oh, ba't nandyan kayo? Meron ba kayong bisitang inihintay? Ba't nagkakapi kayo dito? Are you expecting visitors? Sabi ng nanay, No, no, father, no. Kaming dalawa lang ng anak ko ah, talaga? Oh. Kasi pangako niya sa akin, Mami, sa first salary ko, pinakaunang sweldo ko, ikaw ang lilibri ko. I will give you, I will treat you a good dinner and coffee. Kaya nandun kami, sabi, nandito kami. You know, deep inside me, I was smiling and I was happy for them. A mother and a daughter, good friends. Sana yung mga parents, they also graduate from being authority to becoming friends. You don't lose your authority, actually. You don't lose your respect, the respect to you. But it depends the relationship. Kung minsan kasi mga bata, ba't yung mga anak ko, pinakikinggan yung kaibigan nila, ako hindi ako pinakikinggan. May oras sa kaibigan. Kasi, kasi hindi na tayo kaibigan eh. But when you become friends, if you cannot beat them, join them. O oh, last, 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 last question na po ito. Can God be your friend? Can Jesus be your friend? That is the call of the gospel. You are my friends. Our relationship with God should not be only slaves. We do because we are obliged and we have to. We are called to be friends of the Lord. Ang pakikinig, ang pakikinig natin sa kanyang salita, ang ating pagsisimba, ang ating pagdarasal. It is like just being with friends. Sabi nga ng mga up-wiking society, sa mga magkakaibigan, hindi nagbibilangan. You don't mind. If you are with your friend, you don't mind if you are with Jesus in prayer. It is no big deal when you spend much time with your friend Jesus. Teach your children to be the friend of Jesus. Be a friend of God in our prayer. Visit him here in our church, not only once a week. If you have time, go consult him. He is your best and forever friend. He is lasting and he is the only best friend that you can rely on during the worst times of our life. I just want to say, kaya nga meron siyang kasi alam niyo po dalawa lang pagkakaibigan, pagkakaibigan na mabute at pagkakaibigan na minsan dadala kasi hindi mabuti. Kaya sabi ni Jesus, I want you to be my friend as you follow what I command you. And our friendship with Jesus will always guide us to what is best and what is good. Gusto ko pong magtapos sa isang quotation na nag-inspire sa akin sa obili kong ito. Sabi, by the way, sana yung mga mothers niyo maging best friend, no? Mother's Day pa naman ngayon. Sabi po nung quotation, It's good when you have friends who are like family to you. Meron ko ba kayong kaibigan na parang pamilya? Di ba? Yung kumisan malapit sa, pang sa mga kamag-anak, yung may okasyon, nandyan sila, wala mang okasyon, nandyan pa rin sila gusto mo nang matulog, away pang umuwi. <laughs> Yun yung friends who are like family. And I pray, it is also better that your family becomes your friends. And lastly, I pray that the best thing that we can really have is to have Jesus, our Lord, our God, as our friend, our companion for life. May God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.